pesos iti diesel, iti pagatuan na kan 100 pesos iti gasolina. Kaya dito yung adon apo, dagito'y talagang aga pungpungtot. Iti dito agundaway kang runaan na kani Senador Raffy Tulfo. Ngeta ko na apin 97% iti panag-increase na. Dito'y petrolyo, idinto, taadopot pa gayam iti supply, iti diesel, kada gasolina, petrolyo, mga idol. Eta, tata, nakaraman kayo kani Senador. Ngem, kuha na ba? Naka full tank na ba ang lahat? Ampay nga. Apay nga, dumano ti full tank, my God. Apaw na yun. Aman. Dati nga full tank ko. Nagdoble. Amom DJ Mio. Nagdoble. Amom DJ Mio. DJ 200 plus kat full tanket. Itatan 400. Paun. As in? Dumanon 400? Wow. Dadani nga para iti medya iti gasolina or 1/4 mga idol. Grabe yan. Aya, ken makunak idol Glenn nga apo talaga let's all ang tatay amin nga tawag na ito yan nga bulsa amin nga ore nga bulsa bulsa dito side by side awang pulis makaot mon dakot isama pa kada gito'y kang runaan na magatang hirata apo talaga Lord pang-asi kasya nakamkadi Ket diba? Anya dito yan adam ba DJ pagkakuan kumusta mo DJ gubaten di ba mas okay na yata nag-friends na ganan ni Iran Donald Trump kan ni Iran tinatagan daway good talks ko na mayat nga rin siguro tapno adamat la pagturungan di gito pagsarsaritaan da tapay kumata adamat pagturungan na dito saritaan tayo ti petrolyo dito Pilipinas at imagine Idol Glenn 97% datayo iti kangatuan iti porsyento dito yung Southeast Asia muna dito lang Asia I think nga dito yung data wow data dito yung data akit parang wala na DJ Apo hati usarin nyo data or data akit talagang dati iti number 1 I think dati Asia another example for Asia talaga Idol Glenn. Number 1 tayo sa Asia sa porsyento na tinaas ng presyo ng diesel compared to our Asian neighbors. Bakit ganon? So, umuna, oil deregulation law, and number 2, train law, and then number 3, weak peso. Ayan, nakakapsot ti piso na tao. Ngem, advantage kada kita daduma ito panagdakkel apo iti balor iti dolyar iti narigat at anyo dito yun adaga katadungan lo ita jurigat natin magbagada nga may kat-excise tax na sapay lang kung mata DJ pala ang no han pala ang total adamot pisto ay good talks nga kuna ket uray ikadanda pala DJ kasla pinagngato nga as in abrupt as in mga biglaan mo latang nakangato nga 97% mo di na pala pagbalin di na pala anya da yan i-hold up lang kadeto yung kat awat adamot pay kwada nga kuna madamot pay reserba kunang hard ni Apo PBBM don't panic it's organic at the iti supply iti oil tayo dito yung Pilipinas kuna nangem look at what is happening right now nakakapanlo mo makapaluksaw ken as in makita met iti I mean no kumatao nita action speaks louder than words ay talaga diba? Anang arod mabalin okay ka lang okay lang dito kasi kanyak kas bilang panag dry tea wallet ko pati dahil ito'y aglawlaw tata dryen dry season talaga tata dati ito talaga nga dry season pinagtikag ti amin nga banag amin nga banag agtikag ta bulsa agtikag ta wallet agtikag da tao agtikag ta nyamit ten pati deta digito kwa mo digito kudil
Lotion ka. Well, Ag SPF 50 ka. Dako na karon datao ag tikag bayan. Diba? Anyan tula ang yan na digijay ko na ba akin. Bato sa langit. Digijay awanti kakaiso na lang aron nga dry season idi panahon ti pinagtutudo ket di dapay nabisi-bisa. Nyama, Idol Glenn. Kidding aside. Alakad gawin ti dry season. Kasi ko na ni pag-asa, officially, na-terminated ni amihan season. So, we're now entering into dry season. So, what is dry season? So, amo yumot mga idol. Amo na, basic. Agat, amo na, dati dua apong season dito sa Pilipinas. Dry season can wet season. And we are now in dry season. Kahit nakasawen, summer, panagtitikag, panagkakanal, panagbubon, can dumapay. Ayan. When, that ay summer. Ano natin dry season nga kunayo. So sa Pilipinas, karaniwang tumatagal ang dry season mula March aging ganat May. Yes. At alay jay no kwangket at tudo. Hindi jay kwamutan apo ti wet season. Okay. Kung kailan mataas ang temperatura, of course, digijay nangangato ti heat index tayo. Yes. Digijay times nga kanayong agproblema tayo ti kinabara, so nga digijay aircon kadakwa, nakangangato ti kuryente. And in Tagalog, gayo to tagtuyot. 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 Alam mo ti tag-anan? DJ yan tag-ulan kasi ba? Tag-araw. Umaaraw, umuulan. Nung pimples mo. Tagyawat. Very good. Parang pimples mo. Pinagpimples na yan. Tagyawat. Okay. Yan si Idol Glenn, dati ti prone, prone iti stroke, prone iti high blood, prone iti heat stroke no heat stroke. Hala nga apo nga tao pati animal. Mostly digijay aso nga digitay haan nga pang tropical kasi lang digijay na buburbur. Shitsu kasjay. Bulldog. Actually digijay bulldog pa yata. Kuanday suda na nabandog kami dalakil bagbagi na kun dati anat naga na diba kita taidta ni Corgi pa panglabi si Corgi taga kuande anyo digijay isuda ka Royal Dogs. Ada pa dati bakit ko kalanglangan ni digijay poodle ano taga na di kalanglangan ni sino ti ano taga na di gaso. Hindi ka muna niya lang anak na DJ yan. Dati naungat asod na nga na. Chihuahua? Tinapangit. Ay, hindi ko tinakal bagina. Bulldog po DJ. Bulldog ay, bulldog DJ. Bulldog DJ. Kung iso na, anyo DJ yan. Imbes nga, taga mo no, American bully DJ mo no. Adawin DJ, kung wala da British bully, Canadian bully. Ngayon tila, anak ka, ti para ti napupudot nga panahon nga aso. Hindi kita askal. Iso lang? Iso na! Actually, di kita askal tayo. Di kita all around na di kita. Handa nga na rom ti lami. Diyan yung rin matutudwan na di kita. Diba? Kada mabasbaraan na. Aglinong dalabas. Aglinong dalabas eh. Di ko nakabarbara ya. Ilinong dalabag bagida. May turog daan. Ada aso nga siya? Ada. Nagmaya na yung kasya. Husky ko na daw. Actually, di kaya husky. So, dapat iti may isang narigat na. May electric panan makita ko, JD eh. Dapat di kaya may electric panan. When? Dati airport. Usod sapay tatatian na eh. Databang season or wet season dyan or all seasons? Namtikat ko nga aso. Katikas lagan mga kanikwa. Ni Scooby-Doo, tedakil.
masalak kilisuna. German. Ang German DJ. German Shepherd. Ano? Half German, half Shepherd. Ano nga? Di German Shepherd. May sabi di German Shepherd tayo na burbur DJ. Para kwada kami. They are canines. Di DJ. Hamba nga DJ dito para di canine. Di kita pang kwa. Di kita bum sniffing dogs. Kaya di DJ. Iso dati talaga nga. Iso dati talaga nga. Kakadwa. Ti pulis ni daduma. Yes. So what are the effects in dry season kano? So take health tayo health. Of course health tayo apo. Heat stroke, dehydration. Yes. Paglala ng sakit tulad ng digi bagas lingat. Ayan. Kasi lang kung bagas ti ay. At least dati good news nga ay. Bagas ti ay, di ba? Pero ay tubig di mga idol. DJ kasi lang kumada angkit, di kaya agangkit. Ay, amat pati angkit. Aglalo nga ma-trigger kasi kaya dito pudot na. Ma-trigger DJ anggit mo. And of course, di kaya ada skin allergies na. Kasi di kaya agkamanaw. Agkurat. Ano pa? Okay, so ano nga di Jai? Dito ti number 1 apo nga talaga nga madlawan yung siguro ya ada kita jeep, ada kita bus. Ay, deta. Napimutok deta. Grabe deta. Apo, ano di Jai? Dete. Anglit mga idol. Talaga panag-aanglit na tangagundaway. Anglit spot. What is one point? May baka kasaglingat deta sakam. Anglit. Deta saka mag-aanglit. Ang lit spot nga ron. Alam nga, ang lit. So, pati singit-singit. Okay. So, kasi ka talaga, knowing kayo umot EJ Beach, of course, SPF 50. Talaga, 50. 50 at most. Talaga nga, actually, meron ako niyan sa bag. Okay, so digijay ka talaga ko. Ang talaga mga makudkudiliw kasla ni Rain, akan yung rehalat. Pauna niya. Ato na trivia king ka. Amam ka di nga naging tinapupugot na tao. Ato dete parang melanin ba ata tawag doon nga uray no mainiinitan ka. It's okay lang sa'yo. Ngayon no, napudpudaw ka akit parang adati effect na king ka nga madi. Agkwada pa ino ko. Iso ka di rumor di freckles da. Freckles. Amang freckles na doon. Alam, sa mga freckles deta, kung sa mo deta, dahil tikam. Ano yung pangabag mo nung kamuras. Kamuras. Na freckles ko. Ang kamuras ka, Beshi. Sa balikan. Ata sa mo. Anyway, kidding aside, sa dito pwede tubig kan kuryente. Siyempre, andan to shortage, water shortage, mag-imbak ng tubig. DJ, ag-store kayo. Tumatang kayo, DJ drum. DJ, lakil, tapnunuhan kayo nga, DJ, makasisiar na agad awad pag-ilong mo. Naglaad ka. Tapos silang identa bulsam kat, imbes ka papel kat. Resibo. Papel nga nga kwarto ko. Ano ka nakapatas ka dyan? Bainte. So dito mas mataas na konsumo ti kuryente. So digite kasi nabara digite kwa tipal do ita digite solar. Ay wen. Actually digite mabalin tayo mut nga agpa-solar no adalaki di budget tayo. Ngam I think tipa day damag kon 300,000 ata or 100,000. Mga kasi 30 panels. Depende. DJ 100,000 dakil nga ko DJ yun. Dakil nga investment mo para ka detoy kwam. Detoy current. I think DJ sa 100,000 or 200,000. DJ sa dati mabaling kang agilako pa iti kuryente. Aglako. Hybrid sa hybrid DJ. Actually DJ grid ko na naka-grid ngamin. Mabaling mo nga i-tap iti kuryente iti inek at ngam no DJ agawang kuryente ngamin pati DJ awan.
Iso nga DJ na may DJ outgrid ko na doon sa DJ mabali mo nga sa ron na DJ gawang kuryente. So something kasi dyan. Okay kasi dyan lang. So kasi dyan, adaman investment yung adalabas mayati solar because the center is because the sun is the center of the solar system. Diba? Adama plano maawan. Naag solar panel. Solar bulb. Solar bulb pa lang. Iso pa lang apo, hindi ka ba ilang mil? Hindi kita solar traffic lights. Diba? Oy, sosyal. Kami lang ka, ito yung solar nga natin, may ingat dyan. Tapos no rabi, aga sinsilaw na. Narabi ikat na akasem tapos isang piet ay mayan kabaulak barbaran ko di ba? And okay mga idol, hindi man palang hindi nagkablaw na ta Gundawan ni Himawari Ohio gozaimasu minasan gana na. And ni Fema Dancel Pascual, good morning Idol Lawrence and Idol Glenn. Rain Santos sa apon nila isang bidang to ya. Good morning mga idol, maaga si Idol Rain today. Sabas GT, good morning Idol Shot Cafe ko na. Yes sir, Madam Shot me. Idol Lawrence, kablawa man tinaybaga pa nagkasaga ni Madam Lilia Bersalona. Ngayon so nagbabasa kanya ko na ni Idol Rain Santos. Happy birthday Madam. Happy birthday. And speaking of birthday, happy birthday kay Chubibo. Marco Chubibo. Marco Chubibo. Yes, Marco Chubibo. Happy birthday from IFM Lawag. Yes, ni Marco Chubibo, iti IFM Vegan, ken admin Angelica Cano, pati admin. Yung pinaka malusog na DJ namin sa RMN. Happy birthday din ka, Marco Chubibo. And ni Mark Julius Cesar Manibud Pidig. Narigat latta ori na nga ito $10 rate na $1 na tao gusto awan latta. Jerry Valdez na mga bigat nagsakit saan mga idol kung kunam dati rain po na nasakit nasakit ka na DJ magpagata. Hindi kayo rik na dati rain pag maturam data. Opo, pero on the way muna. On the way so nakano to istasyonen. Also ti short hair. Ingat sila sa iyo idol. Good morning Ate Anali Dais. Ay, good morning. Alam, Mama Anali. Manang Anali. May kamto. Pati ni Mama Asunsyon ko. Ditawat lang ang kanyanan. Naku, nakabisbisi ka mo sa parswa. Talaga. Lalo tatanga dumanin till Lenten season. Yes. Looking fresh Idol Lawrence kita. Para siyang nag-glow ko na glow in the dark lang rain. Nag-glow po kami kasi dati glow. Nawa na puya takbay ka din nagdadakal to ay bags ko makita yung met nabanbanugak grabe kasi imay ni RD ni Regional Director ni Pro 1. Regards Apo Police Brigadier General Dindo Reyes. Bagabigat mo sir. Agtubog amin ko na. Kailangan mo bagmalaki yun kung meron ka nun nakikiamoy lang sila kung ang late. Wag mong ikahiya yan. Pinagpawisan mo yan. Pinagpawisan. Boom! Sabi ng mapupunta na naman kay Idol rin ang usapan. Good morning, Idol Lawrence, Marites Salentino Liana, and solar flashlight. Nada pa yung Ano solar flashlight yun? Ada. Ayun. Ag negative tibel ti kuryente na, the solar panel. Ag negative. Siyempre, hindi pa kalaam ti kuryente. And ni Jesslyn Domlao, yung bagabigat mo, happy viewing ka na kay amin sa kapada. Mga idol, itultuloy minto ka ni Idol Glenn, apo bitin-bitin kami man datang daway. Ngayon, itultuloy minto na madamdama. Ngayon, tingin kami man pagsasalitaan. Oras si Tentero, Pilipinas, alas 5:35.